Never ever hold a never mind. Oh, Hi guys, it's your girl Angie and welcome back to my channel! Kasi may bisita ako ngayon at kung nanonood kayo ng video ko, alam nyo, kilala nyo na siya. Naging guest ko na siya dito sa aking channel. So ngayon, nagbabalik siya para manggulo. Hindi. Yung nag-video kami before, siya yung nag-makeup sa akin. So ngayon, it's my time. Diba? Na maghigante. Hindi, ako naman na mag-makeup sa kanya. So, if you wanna see kung ano magiging look niya, just keep on watching! So, ayan na nga. Nag-contact lens na siya kasi excited na siya dito sa gagawin namin. So, ngayon, umpisa na natin. So, ay, naku, ang daming ganap. May plumber. May commercial. Nasaan ba yung tubo? May commercial. Lagyan natin siya ng velcro para hindi umano sa mukha niya. Wow! O yan, sabay-sabay ko. Para hindi man sa... Isa lang yung binigay. Free lang to dun sa in-order ko sa Shopee. Nawala na yung dati ko. Hindi ko alam. Si Yaya ko, sige lang. Ano ko na naman? So, ayan. Kung may naririnig po kayo mga ingay, pasensya nyo na po. Gising pa po mga tao. So ngayon, lalagyan ko na siya nitong mist na from Lux Organics, yan. Is skin mattifying mist para parang primer. Siya. Wala kasi akong primer ngayon. So, patuyuin muna natin. Kumain pa, gutom girl. Nasaan ba yung tubo? Gutom na naman ang kanyang mga dragon. So, sa base naman na gagamitin natin is itong dalawa. Pag mixing ko na lang kasi medyo, kung ito lang gagamitin ko sa kanya, medyo light to sa kanya. Then, kung ito naman, medyo dark. So, pag mix ko na lang itong dalawa, yung Fit Me Foundation from Maybelline and Superstay 24-Hour Full Coverage Foundation from Maybelline din. So, lalagyan na ako sa kamay ko. Ito lang po yung gagamitin ko kasi pa-expire na. Joke lang. Ma-expired na yung gagamitin ko sa wow! Kung hindi nyo pa napapanood yung video namin, yung minikapan niya ako, tsaka yung challenge, whisper challenge, nandito lang siya sa iCard. Click nyo na lang or kaya down sa description box yung link. So, lalagay ko na sa kanya. Ito yun na, girl. So, gagamitin ko itong malit na gum sponge. So, kung gusto niyo siya magkaroon ng channel, comment down below. Channel. Kasama si Jowa, gano'n. Mga libag-libag niya, yan. Kuskusin natin. So, ayun, tapos na. Pakita mo, mukha ka ng bangkay. Puputi sa kanya, no? Kasi sa akin yun. Pero okay, gagawin natin yung paraan. Talagyan natin yan ng bronzer. So, ngayon naman, kuha tayo ng concealer from the Sam. Ayan. Lahat ng gagamitin ko pala sa kanya, nasa description box naman yan. So, kung interested kayo, pili na kayo, syempre. Alam na ako bumili. Ba't hindi ka nang tanggal ng balbas mo? Ano ba? Anyway, hiyala natin. May balbas siya. Hindi siya nag-ahit. Kakaloka. So ngayon, set na muna na. Wait, galang. Bakit may ano pa? Huh? Lagyan nga natin yung leg niya rin para pantay. Kasi di pantay yung puti yung mukha. Puti yung mukha. Tapos may itim yung leeg. Yung mga libag-libag pa. So ngayon, set naman natin yung face niya using Nichido
final powder in the shade Creamy Glow. I-bake muna natin yung mukha niya para masarap. Mamaya luto na. Then ngayon, kikilain ko na siya using Innisfree Auto Eyebrow Pencil. Kapal ng kilay. Sana all. Sana all makapal ng kilay. Hindi mo nang gaahit. Hindi. Ang hirap naman yan ng kilay mo, makapal. Pero fill in ko lang yung mga may mga adwa. Kasi makapal na yung kilay niya. Hindi ko na naman masyadong dadagdagan kasi ang mukha na siyang ewan. I-blend natin ng bahagya. Grabe, sobrang kapal ng kilay mo, girl. Pati yung hibla. Kaya, Pamahagi mo kaya. Pamahagi mo sa mga walang kilay. Yan. Natin. Nililinisin ko yung kilay niya kasi may mga kalat. So ngayon, tanggalin naman natin yung mga powder. Iyan natin. Okay na. So, mag-eyeshadow naman tayo. Ito yung gagamitin ko from Sania. Sani? Diba? Sani Sunset Dream Palette. So, itong yellow shade muna yung gagamitin ko. Yan. Ang ganda niya, diba? Bagong bili ko lang yun. Pikit ka, girl. Ngayon, ito naman yung gagamitin kong shade. Itong orange siya. Wala nakalagay dito kung mga pangalan ng shades eh. Ano nakalagay? Saan ba dyan? Itong orange. Orange shade. With glitters. So, konti lang kasi medyo pigmented siya. Pikit girl. Okay na yan. Gusto niyo makita ko nung naging resulta nung ginawa niya sa akin pag makeup. Panoorin niyo na lang yung vlog namin. So, nalagyan ko nitong Sania, then Dolphin Eyeshadow Palette. So, mga pure shimmer siya. Yan. Iba-iba kulay. Then, mayroon siyang yan. Dolphin design. So, siguro yung yellow. I'll put the yellow in the middle. Close your eyes. Finger na lang kasi para mas kumapit. Pero hindi masyadong maano yung shimmer niya. So ngayon, nalagyan ko naman siya ng highlighter dito sa muta. Golden muta. Higit mata, girl. Ginamit ko yung EV Advance pala. Ayan, EV Advance Glow Out Highlighter in the shade Spotlight. Ayan. Yan ka naman parang. Ang ganda naman siya sa personal. Bakit sa camera parang sabu-sabu mo? Kukontour ko siya using EV Advance Face Trio Palette. Ayan. In the shade Big Trio. So, lagyan natin siya ng ilong kasi wala siyang ilong. Natuklas siya ako. May tulog na to. Kubaong na lang. Then, bronze na rin natin siya. So,
So, lagyan natin siya ng false eyelashes. Ayan. Ito yung gagamitin kong glue. So, hindi pa ako masyadong marunong maglagay nito. So, let's try! Hindi pa nagagamit, no? Pero maganda to. Yung pakak yung eyeshadow. So, ayun. Medyo natagal na kasi paglagay. Yun na. Pak na pak. Pak na pak si bakla. So, nagpapag-girl. So, lalagyan natin siya na itong EV Advance. Itong EV Advance All Clear Mascara. Yun na lang lalagyan natin sa kanya. Kasi, umikit yung natural na ano mo. So, ngayon, lagyan na natin siya ng blush. Ang gagamitin ko is itong Curl Line Oil Control Blush on the shade Fresh Tomato. So, ngayon, lalagyan naman natin siya ng highlighter using this EV Advance Glow Out Spotlight. So, kanina, ginamit natin. Yun lang din. Punuin natin siya na kumikintab-kintab. So, ito na yung kulang natin. So, yung next is, ito na ang lipstick from L'Oreal Rouge Magic. In the shade Cashmere. Expired na to. Hindi pa naman. Yan nga. Then, lalagyan natin siya sa inner lips niya para gradient effect. So, yung gagamitin ko naman is Maybelline Sensational Liquid Matte Lipstick. Diba? Bagay. So, ayan na yung look niya. So, babalik lang kami at pa-finalize namin yung look niya. Okay, we'll be right back. Marimar! Wow! Jujuti pa yun sa kubaw. So, ito na yung final look ni Bakla. Yeah! Ano masabi, mas okay, di ba? Compare mo naman sa ginawa niya sa akin nung last time na nag-film kami, siya yung nag-makeup sa akin. At hindi siya mapakali sa kanyang long hair. Ayusin mo naman. Ayan. Kita na airplane. Yon! May ba ganun pa si Marimar? Wala mo? Hinahit mo? Hinahit mo? Ano? Nakarampa. Kasi nag-gym tayo, di ba? Kailangan. Si coach nga wala eh. Saan ko na? Lapit ka sa camera para Kahit si makita coach nila. ng ano niya, ako nga rin. Yan. YouTube ko din. Gandang babae. Ay! Ay, pa-cleavage. No! God, please, no! No! Ay, pa-cleavage pa. Kalma na si Summer out, guys. Yung nanonood. Kilala niyo naman si Summer. Yan. Kalma na siya. Chihuahua na siya. Hindi na siya kilala ni Summer. Summer. Kadiri. May makeup si Mami. So, ito na nga guys, yung final look na ginawa ko sa kanya. Diba? Mas maganda. Mas babae na siya sa akin. Babaeng marangal na siya. Hindi pa ako sa kubaw. Nandiyan yung mga sister. Hindi nila anak ni Summer. Kailangan makakota. Wow! Okay. So, kung nagustuhan niyo itong video na to, just give it a big thumbs up. And don't forget to subscribe on my channel. See you in my next one. Bye!